So, susunod natin is yung mga multiple column subqueries naman. So, pati lang din to. 11 slide lang. Okay. So, yung main query daw natin dito, for example, is manager 10. Tapos, ito yung multiple rows ng multiple column subqueries. Parang nakahiwalay siya. Kino-compare natin. So, ito yung example natin. So, using multiple column subquery, so display the order ID, product ID, and quantity of the items in the table that match both the product ID and quantity of an item in order 605. Kumbaga, kung ano daw yung mga nasa order 605, yun lang yung ipapakita. Product ID, order ID, tsaka quantity. Naka-import din naman tong table na baga nandito rin to. Kasama sa in-import nyo nung minsan. So kung ano lang yung hinanap niya, kumbaga. Explanation lang. May dalawang comparison kasi na ginagamit. So pairwise at non-pairwise. So non-pairwise. Display the order number, product number, and quantity of any item in which the product number and quantity match any product number and any quantity of an item. In short, basta may makuha siya na kapareho kahit alin sa mga ibang product, pwede. Parang ganun yung dating niya. So, i-return niya yung value na yun. So, ito yung magiging return na value. Copy muna natin pa. Haba na ng query. Meron pa pala. Kaya madami siyang return eh. Kasi any siya eh. Kaya marami yung naging return niya na answer. Pag null values, ito, mga null values sa subquery, mga walang laman ng mga table. Null values, walang na-return. Walang laman yung
subquery kumbaga. Using from. Ano mga subquery? Wala rin palang Lunes yung election pala. Yes, sir. Nakaman din pa na yung aim next week. Ito naka-alias. Kaya may mga ganyan. Naalala niyo yung alias sa past lesson. MA, naka-alias sila. Aba, ito yung gumamit ng from. Nilagyan niya ng from. Tapos naka-group by. Tapos naka-alias siya, kaya ganyan. MA, in-alias niya yung M. Pati yung B, naka-alias. Susunod dito. Producing readable output na mga figure ito. Ito medyo mostly theory ito. Pinapaano niya yung para yung mga output natin maging readable. Pero dito pa lang yata yung alias. And use a variable prefix with an ampersand to prompt the user for a value. Ito, pag ginamit mo to, manghihingi ng value yung user. Ay, yung user. Yung prompt mo, parang manghihingi siya ng, parang papa-enter siya sa'yo. Hinihiwalay ko sa'yo. Pag may space, ibig sabihin next chapter na yun. Yung parang manghihingi ka ng user input. Saan niya kaya pinakita? Ayun, nandito sa kabila. Yan, so parang to, nangingi siya ng user input. Yan, kung ano yung i-enter ko na user input dito, for example daw, 7369. 7369. Yun yung gagamitin ng query. Ayun. So, meron siyang user input. Mayroon. Para siyang yung ginagawa natin sa Visual Basic. Then, using set verify command, toggling the display of the text of a command before and after, replace a substitution variable with a values. Ganyan natin kung agad dito. Baka sa ano lang SQL Plus. Yun yung may bayad kasi. Ginuguhitan yung part na may bayad kasi ng SQL. Yung mga iba hindi gagana. Using single quotation mark for data and character value. So, testingin natin ito. So, analyst. Papa-enter naman siya, character. Pagka may single quotation daw, character yung ipapa-enter niya. Yan. So, ulitin natin si analyst. So, pag walang single quotation, number. Pagka may single quotation, character.
specifying column names and expression. So, dito, pag sinabing at runtime, habang nakarun yung mismong program, doon ipapa-enter yung mga column name. Doon sa previous na ginagawa kasi natin, ina-alias lang natin eh. So, nilalagyan na natin sila ng pangalan sa query pa lang. Pag ganito yung ginawa mo, at runtime, doon niya ilalagay. So, may example lang natin. Hindi natin sundan yung nandun sa ano ito. So, column name. May mga suggested. Sal. Palitan natin. Sal, sahod. Tapos, susunod yung condition daw, walang ilalagay. Sahod. Mataas. 3,000. Pwede kaya may space. Okay, hindi pwede. Last is order column. Hindi nakalagay. E-name. Pangalan. Pinagalog bigla. Yun, nag-error. Nagmahaba. Yung sa sahod mataas nag-error. So, palitan natin. Gawin nating mataas lang. Hindi na kinaya yung mahaba. Sahod. Tapos, mataas. Yun, ayaw niya pa rin. Ba't ayaw niya yung mataas pangalan ko? Kaya nagreklamo. Dahil condition niya pala. Nawala. Malas talaga. Yung hindi natin pwede palitan pala yung condition. Column name nga pala itong mga to. Ikaw mag-enter. Nakala ko alias sila. Oh, column name pala. Hindi masyadong inintindi kanina. So, talagang kailangan kung ano yung tunay. So, sal. Pwede natin ibahin dito. Bawa, less than 3,000 instead na greater than. Kasi valid pa rin yung na-query. Wala yung ano, enter at nasa ano yung then e-name. Valid pa rin na-query. Iba nga lang naging sagot. Instead na greater than 3,000 kasi ilagay natin less than 3,000. Kaya nag-iba yung answer. Iba yung sinerge niya na query. Ano mo, nag-invento kasi ako. Tuloy. So dito, substitution, double ampersand if you want to reuse the variable value without prompting the user each time. So kumbaga, isang beses lang daw hihingin. Tapos, so pagka naglagay ka ng double ampersand, ibig sabihin, kung ano yung in-enter last time, yun na rin yung gagamitin niya. Hindi niya na itatanong ulit. Hindi na siya magpo-prompt ulit. Column name. Ano yung column name? Depth number. Yung mga paggawa ng mga customized prompt. So, kung hindi ko maning accept command dito. Plus din yata ito. Testing natin. Gagana. Hindi pa lang. Huwag natin. Pero hindi pwede. Ayun, na ganun siya. Department number. Sales. Yung mga ibang command na ganito, hindi sila gagana sa ibang SQL. For example, sa MySQL, sa pag-bitaw. Enter pa ng isang value. Bawa sa MySQL at sa MS SQL, pwede hindi sila gumana. Yung mga ganito kasi parang proprietary sila, para lang sila sa SQL ng Oracle. Yung mga ganun command kasi. Dito gagana na dito eh.
Yung mga iba naman dyan, wala naman sana yung mga yan. Sa mga questionnaire, dun sa mga gagawin ninyo. Wala na ito. Baga hindi naman sila kasama doon. Dito sa mga sinasagutan. Ito lang ang susunod yan. So isa lang, tapusin na natin ito para magawa nyo na rin itong subqueries. So sa subqueries, ito lang siya. Tsaka itong dalawa. So para magawa nyo itong lab 4 exercise, ito lang ang kailangan nyo. Para magawa nyo to, ito lang ang kailangan nyo. Ito wala to. Eating data. Ito yung ano. So sa manipulating data, dito na yung magdadagdag tayo ng mga data. Magdadagdag, magdi-delete. Check ko lang kung pa naman pala. 16, kailan yung exam ulit? Excuse. May 18, 19, and 21. Okay, next week na lang natin to. Abot pa siya. So ang next meeting kasi after election, 16. So dito pa naman ang exam. Kayo nga, sa may permit kayo, pwedeng magtapak ng 16. Itong week na to, pwede nyo nang i-take. After ng lesson natin, pwede na kayo mag-take ng midterm na. So sa 16 na lang natin ito ituloy.